So, manood kayo nito kasi beatbox na pagsasamahin natin. Ay, mali. Mali ba? Ay, hindi. Bubunot tayo. Bunot challenge sa beatbox. So, kung ano mabunot ko, gagayahin ko ito, no? So, game gagawin na natin. Kaya, teka, nakalimutan ako. Subscribe and share, like, and share. Ay, like and share and subscribe and hit the notification. Okay? All, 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 all notification on. So, yan na guys, nakagawa na tayo at ito na. Pipikit ako tapos ano yung okay. Pakita ko sa inyo. Yung iba dito nakaano eh. Kaya napili. Teka lang. Nagkagulo naman. Naku po. Eco boys. Malas naman. 5 sound lang kasi nandun kaya eco boys na. Wait guys. Hello, low, low. 1, 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3. I, K, A, A, X, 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 D, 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 B, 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 B. Ayos na guys. So, teka. 5 times pala. Hello, Lulu. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 4, 5, 5, 5. I, A, K, A, X, D, D, B. Tuson pa lang yun, tuson. Hello, Lulu. 1, 1, 2, 2, 3, 4, 4, 4, 5, 5, 5, 6, 6, 6. Sumobra na. Sana. I, K, A, X, X, D, D, D. K, B, B, B. Kisan. Force on that. Hello, Lulu. 1, 1, 2, 2, 3, 2, 4, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 6. K, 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 A, X, X, D, D, D. Voice, force on 5 sound na. Hello, Lulu. 1, 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 4, 4, 4, 5, 5, 5, 6, 6, 6. I, K, K, X, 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 D, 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 B, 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 B. So, yan na nagawa na natin ng 5 sound na echo voice. Masyado mahirap kapag kapag nag-load ka talaga. Mahirap masyado. Ito. May pipikit na ulit ako. Para may makita na kayo. Kukunin ko lang. Para di ka makawala sa pamamahal mo kita. Stop. Ito, lumipad. Sorry. 5 times. Ito na guys, makakopya na natin. So, nagawa na natin guys. Kaya, doon na siya. Okay guys, pipikit na ulit ako para maano. Okay. 3, 2, 1. Sorry. Stop. Okay guys, gagawin na natin. Ito ang nakuha ko.
sound 5 times na yun. Ito na lang gagawin natin. Wala na yun. Isa na rin. Dito. Get. So, guys, ito na. Tapos na tayo. Kaya, like and share and subscribe. Click the bell and hit the bell. Or, kahit ano mang gawin nyo. Basta, wala mag-dislike. Karagin ka na maalala. Walang paborito kong kanta. Kaya sana mapaborito nyo rin yun. Bye-bye!